ato jak aji aklo nga ginapa ko di Japan nga tag 1 million. Ato niya no, nadakkel ta sa ata ngiwa magbalik mo ipala jinti wala yung apa. Nagsakit. Dapat ulo ko na. Nagsakit. Dapat kirma. Kabagis, welcome to my YouTube channel. Nakita yung mga kabagis ngawan tibungan natin kaparyaan men. Tatad aramidek tata kabagis kat agugutak kailangan kinima ng maresa ta ano daman ti kwarta kon. So natulad ko aji kabagis tati tawag da franola kat makalab tapos ninilmot ka mga tiyas nga natawag ko natulad ko lang kinanay Mira J mga kabagis. Kita niya agay parparyamin na yung nalunglung tutoy nga dapat ibungan na kagaya na balang ko nagadugoy mo balang kita yun eh. Kabagis ta tagal alak ti barang ta nakitak ta masaysang maalan sa sida umidamdama aldaw. Kayo matigas to'y padala ang kayo na Sabado. Tatlarog yan ang tayo tagugutan kabagis ta adapta man di initan lumubog tumanan. Rumar tumanan tapos lumubog tumanan. So arog yan ang tayo tagugutan ta saruang kayo. First step. Welcome to Mobile Legends. Ang kita nyo dyan dati ugot na kabagis tapos ikas niya tapos kartiba niya matan dyan na lang nga bulong na pasti ka at idag. Ate ni ginagatal ko ti may isang harapat katado sengan makaduak ti dam kwarta kung daman paggatan ko ti bata ko na sexen. Ito rin tayo tagrapat kan agkatang ano makadu tayo sa anandaman paggatan ko ti bata ko.
So, alilinis kami ate kapariyaan mi kabagis ta mula mi man ti utongan nagaduman mula mi utongan ilala ko mi ate kini manong piro ti ana nagat 30 so aso na lang ko matibayar men. Shout out nga pala kay Manong Pirol, kay Manong Pedro. Ngayon mga kabagis, agmerienda kami ti opyakan arse. Agin ina na kami pa basit ng tadamdamakot ko agmula kami ti utungan kan adi adamatiin na mga nga dapat adamatiin na mga naugot kon sa 72 lang ti bayad na nakwenta nga sigo dan. Yan ang teteg mulan mga kabagis. Gamin aldaon or uray ni Manang Marisa di kuan inugbo mi nga pariyan. Guys, tatanalpas kami nagmulan. Ito kay tatay mansion me. So, pantay, ipakita ka niya, di kutsara mi nga nagdakot. Ato, aji, aklo nga ginatang ko, di Japan nga tag 1 million. Ato, no, nadakal, taso, ata, ngiwa, maugbalin mo ipala, jinti, iwa, may kaapa. Tapos, ato ma-wishing will ni. Agiting nagkalati piso. Ag-wish ka. Maalang di kaya umon. Tapos, dati mat-adi ko kami sliding. Sliding. Narugit pa ang dama. Ato, sliding, ag-slide ka. Utsok ka. No kaya mo nga, sikat itinagda. Agbalin i-wish da. Kasukat ni gigingam na sing-sing po. So, tapos dati matagid water dispenser. Me! Ate, mamahalin nga water dispenser, me. Naraw-grogit. Hindi na malilinis ang gigiyaya, me. Dati aji bagas, me nga masin Tapos, dato ni battery. Tano, pumigsa ka. Tano, pumugas ka nga agmula. Battery yan dito kay ram. Tano, pumigsa ka. Ato, aji mamahalin mi nga. Aji ginatan ko di Spain. Gapo di Spain. Yung di karga na makapatay. Tatapan tayo maagtakaw ti Pipino. Ala, sorry manang isa. Nagtako kami ti Pipino. Ipakadalatan niya. Once again, thank you. Sana ka agwa ka. Ibagam tulaki diha. Sino nga nagtako ti Pipino. Ang sakit tiyam mo. Baka ibagam tulaki diha kasi madimot ko maa. So, kaya nagtakaw ti Pipino. So ngayon, dati tente kapimpinwanan, barangay Kapipit. So tinawag na pipino ito, dati tayo barangay Kapipit. Kung kayo ay walang pipino, tawagan nyo lang ang 09 ito. Crush mo ang upit ko. So atin ang tipipino ito ay niya. Kanya naman ang ay sa apoy. So nga, kung hindi nyo naiintindihan ang aking Ilocano, i-search nyo lamang ang aking Tagalog. So, atin naman kayo agalat ti Pipino. I will teach you to pick Pipino. So, ipipusi-pesos. Ipusipos. Ala, nagado si F na.
ati lang datat ala at talong ang kurang samot. Alam mo na ay sa agbalimpay nga pagsanga pulwag. Sa ati latan nga radan, thank you so much sa pipipit. So guys, may adding kami ngayon na bago. Ito yung inampon ni kuya ko kasi may girlfriend na siya. Shout out kay Manang Junabil Ocasio. Orto mong Hi guys! So ngayon ang dami naming ano dito, anong tawag na dito? Giant elephant flower of the earth. So mayaman kami na ganito dito sa amin. Kung gusto niyo, pamay na lang. Mga favorite mga gusto niyo ba ng ganyan? Pamay na lang at i-orderan ko 50-90. 50,000 ang bayan. Kung gusto niyo pamay na lang para may pera ako. A few inches later. Bago ka pa lang sa ating channel, bumili ka na ng bayadan para bumango yung kilikili mo. So guys, apon tayo GNT babanta agawid tenta. Urayin natin inugo mo ni Aling Marisa. So agawid tenta. Baka awan agdapan to. Inyo nagkakwento tayo. Ate, awit to ni Bag. Makabagis kat ka na ate di ko. Urayin inam nagdagsel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to bayadan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, nagwalwala ka. Amon kasi good na awang kwarta na. Ibagang pa amin nga retreat na. Baka awan ang damo. Nagsakit. Di awan handa na. Lalo no, bagada nga ihanda-anda ka. Nagsakit. No, awan pick mo. Lalo no, adon oblong mo. Nagsakit. Si uluhan magpatatan. Sapay lang ko ma. Kamay salpay. Nagsakit. Nagsakit. Sapay ulo ka. Nagsakit. Dapat ma. Candidate number 1. The costume is grass cutter. Candidate number 2. The costume is ampalaya. Tantananan! Kung bago ka pa lang sa aking channel, hi! Naku! Hi guys, so ngayon dati ka nakahanda ng sakayan. Tagawid kami nga rin na nagbati na pedamanong ko. Tawan pang sakayan dahil kami nga manay. So guminto isuda damdaman. Ay nako, nakakaloka. Hi! So ngayon nagawid kami nga. Kakaasin ko adi pero nagpapay. Siya pag-drive nyo dyan. Siya pag-drive nyo dyan. Na. Hindi kaya kinagkalog-kalugan. Alam mga kabagis, nagbastos din ang bitsak di sarming mito yan. Ala! Sapil ako ma. Tamabsog dajay. Sapil ako ma. Taibusog na dajay. Basta niya sorry.
la tatati may pabuy ay iti video tatama kabagis. So noon na parag sa kayo man no na noon na ikat ko man ta stress yan. Ag-comment kayo dati video kan hanggang dapat nga maumati video kan dapat no subscribe kayo di yung magkumay ta no nag-subscribe kayo awan dali ko man bawi na lang tayo next time. Kung hindi ka pa nakasubscribe subscribe ka lang sa aking video. So ag shoutout tayo agi nag-comment in video kan agi papa-shoutout. Shoutout nga pala kay Ijos Pascua from Hong Kong, Juana Marie Valdez, Alan Osen Vlogs, Benzi Vitales, Albena Klim, Malit de Guzman, Marilo Agog from Kuwait, and Lorraine May Agog from Moncada, Tarlac, Gloria Rarario, Arturo Junior Beneto, Nene from Isabela, Helen Garpida from Canada, and Garpida family sa Victoria, Tarlac. Dandan Vlog, Mel Raps, Alice Vlog, Giselle and Drusilyn TV Vlog, Rim Saad, General Mona, Annabelle Ibiza Simple Recipes, Bonsai TV Official, Maribel Balboa from California, USA. So, GJJ nag-comment in the video ka nagpa-shoutout kan no kaya yung matag-pa-shoutout. Ag-comment kayo lang di video kan agila tati vlog ko. So, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking video. Pero may katay pa. Para lagi kang updated sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na! So, adi lang tatawag may pabuya mga kabagis. So, tati, tawag ko